Bawal. Bawal din ito ako. Pagdala. Ano ba niya, boy? No, being was example Tagal mo na na tubig bago ano nga, bago saksak. Avoid ano po? The danger of electrical shock would be not recommended to install one in a bathroom or any location of extremely high humidity. grabe malabas mo yung motor ko. Before washing, please take out coins, sticks, and other hard goods. And also close the zip container of soap prevent clogs and barrel. How ni barrel from damage. Nanitay na lang. Do not connect to the hot water supply. Bawal makinot na tubig. Kaya pag kinot na bulok, dapat may iwas sa mainit. Pero pag ito lang ang ano hanggang sa Huwag na siyang low bubble detergent is recommended during the use of this no low bubble detergent. Ano ang low bubble detergent? Ano ba nakalala? Hinapok naman ang kanya. So, detergent ka, mama, na bako mabulao. Ang dapat, recommended. Ano na ito na puro mabulao ng mga ano, tulog ka ano, bako man, pwede man magbula, pero bako sobrado magbula. Bako mga mabula, ano, mabula man talaga. Research mo. So, bako mabula, ano, isda ka, ha? Pero pag harus ko ini mga mga harus ko ini sumali igagamit sa liquid. Liquid man lang din. semua liquid card jadi mah aro na yan. Hindi mo luho baga. Ano nga ang brownie nga liquid? Iba man lagay na daw niya.
general ang maaga. Ano nga, liquid o powder? Liquid na siya na, bakal na. Ano yung consider? Ano na, lumok na o bakit pa? Yan na ang maramnaw? Eh, pwede ka nang naramnaw ang bakit na? Kasi po, every month the day, nakakalag sa manual, halimbawa pala, pag may bago pang kumakasin o pala, pwede mag-aaral ng free software. So, i-free naman po yung ating study ko, ba't pumunta sila? So, pwede man use of deep clean and powder detergent and dispense it within 24 hours like any powder. So, detergent box and detergent box, mga powder, tayo, ako, kaagad baga, temperatura taas. Tanong ngayon, bawal na sa kumani ng mga rayma. Adil, ano, i-consider na. Kung alam na kayo na, o alam mo na, alam mo na, alam mo na yun. Sige na. Mag-inom mo. Ha? Wala ko ba niya ako dito sa atin saan? Makaharap din siya saan. Saan may gamat ko dito. Sabay mo ako dito dun sa sabi. Siya, sa sabi. Kaya nga, may space kung ginari dito sa sabi. Bakit mo na? Hindi ko dapat maintindihan ka. Ang siya kasi rin. Napatong mo. Hindi ma. Dapat ang lumit kayo yung kita.
gripo. Bakit malaman mo? Nakabita na. Yan ang maaga ang daw nito. Yan magbuta. Anong ibo? Dalawa nga. Maganda lang ano. Sinabi ang patuloy po ano dito. Bako hindi ko masabi ko. Natapos mo kasi yung pinakula sa para ito. Yan, dapat yan ang pang. Ano di ba po ko dito na naman? Medyo sa kabila. Oo. Ayan na. Ang gulo niya, ang gulo. Ano ito pa kaya? Hello pa. Tututuan sa ilalim. Ipa-power on mo. Tapos mga program ka na wala silang ano din, tumahalan ng detergent. Upang sukat. Then, Paano mo, ikaw maisip kung pirang water level mo? Tingnan mo na yung mga korean.
Pero sa Perla, ito ang nabigyan. Ayan, nagkaroon na. Ano? Ninita mo, hindi na dulo. Mga tanong dyan. Sila naman mapilitan na siguro daanin ba so wait sa kilo ba ka? Kasi sila naman makasipir ang water level. Hindi na ano ko sa pag lumagyan ka mo. Ayan pa yung sipolya. Antayin na sa pang-sipolya. Ayan, nagawa yung determines the weight of the cone and automatically sets the water level according to the result of the water flow. Some programs water level goes for the and water flow. Ano yung katawag ko? Ikot ba bisarado? Ado sunod, power, sunod program. Iksasaksak yun dahil. Baka mo kinong sa tulay na. Tuloy ba sa abog? Bako paano ka pa dali sa saksakan? Yun na ito talaga. Okay, nagpapal kang bako. Kaya wala ko sa Nadala mo na yung detergent tapos daw mo ano ka na ginagawa. Sabi ka, hindi makakatulog sa ano ang why? Why the anak? Why? Yes. Why? O bawal mag-ibong gamit na saksakan na may iba pang nakasaksak. Halimbawa, umil. Ayun, selection fan. Only how the connection mo to power cord is one connection. Ano ba kami daw? Ano yung instruction kung paano gawin? Very short. Inang sarado pa. Sunod, i-press mo yung power. Sunod, program. After nag-move, automatic reset sa smart program. Yun yung select addition ako ang reset sa program pa. Press the water level button. Select tapos yung water level. After turn on the computer, hi, anong ibig sabihin ng kampo?
Roberto. Bili na pa, ano po kaya? Pwede mag-ibig din, pwede nga. O, ano yung pag ginali ko baga dito. Eh, doon sa extension, nakasaksak pa so ano, so, Ay, ba na? Bravo ka, sabi ba, wala ka. Hindi pa ang powder na rin. Meron powder po lang ako. Doktor na sa kulay? Bukan mo na yan magalaw. Ano on? Okay. May gawin pala. Ano, dali ka nagtawag kay mama. Mama! Meron po ba naman ang siguro? Nakulangan mo ano, sa traffic mo? Mama, may gawin ko na ng kain. Libre? Dali, dali. Dali, dali sa likod. Dali, dali pa ako dali. Puputok ko yun ba? Pero ay sa bar, support ba? Ano sa inyo? Buko talaga. Tama, ano ba ba? Hindi naman kaya magamit sila. Galing niya. Bahala na gawin siya. Oo, galing niya na. Ay, sa mga kalabasa mo, nakagla na sa buhok. Okay, magamit yan. Galing niya.
Nakakulang na ako. Ano ba mangyari? Pabor. Yun ang po. Sarado nito. Nagbukulis na? Baka nagkama ang mga dito. Paano ko yung mga kailangan ng berukol? O paano kung malipat? Sarap ba ito? Bakit? Pag lapit ko ba? Oo, kaya pangalan. Mas program mo pipindot-pindot sa pinag. Hindi na mo, magpunta na si ano. Mix na yan na set. Kaya kung dapat ka, ito sa program. Sabi mo, pipindot ko sa kadal ko automatic. Siyempre sa program mo, kung dapat na sa program. Kapag napanood mo yan, automatic na din ito. Sabi ko, plus lawa ko na yung report, select sa upload ko. Ano sabi ko? Na-automatic ba ito? Yan ang nag- yan ang tama. Sabi ang mga pag nag-off na, maano na ito? Watching. Bila na kami, ang dahil ng ginagawa. Nakakarawan nila. Ano sa dalawang ka? Tapos, Tama na to. Malakas. Tumapalaw. ano yun? Hindi ako. Parang oras, halos na. Masang oras. Parang oras. So, quick post. Quick post. Ito pa naman ito. Limang lagaan.
Ano yan? Tama yan sa oras? Yes. Ay, pero, gusto ko lang. Ano yan? Ano yan? At ano ka, 22? Yan lang ang gawaan mo. Ay, so, so, puputi ko ako na. Dahil, so, puputi ko ako. Nay. So, puputi ba ba? Nay, puputi kang commercial duman. Ano ba? Buti ka talaga o pinutan mo sa program. O, ilan na nag-give mo ba? O, ipipindot ka sa program, basta tataas ang number. Tapos, pagkapindot mo kayo, water level. Iba yun yung may program. Sabi tayo may gano'n yung mga kumari. Ito, maganda mo. Kasi ba ba gano'n ka magpapit? Ano mo na yung nagpapit mo ba? Oo. Sabi ko sana, kasi oo. Tapos program. Nakaprogram na yung weeks na gano'n na pinto. Sabi ko, paano ko magpapit? Hindi rin niya magaganda. Ibigay niya sa akin ng kung kaya o may village siya, itawara ka, iba ka na. Pero CCA na. Manapon mo pa rin tayo ng Wala na yung uli na. Ba ini rin, manindatik ko kayo. Kung kayo yung ganan mo, kami sa laon. Manindatik ka kayo. Ako, Ano ba yung kaya? One?
130 tapos 70. Yun ang moral. Sabi ko ito sa maganda, maganda. Masabi, kung maya mo dapat ang program mo, gusto ko sa if you need to change the setting program, you can press the start button, ay start or pause, tapos ko na i-focus the system operation. Pwede man nga mapindot ang tayo, mas palitan ang program. Ano? Dapat ba? Pwede mo yan, makakalitan na yan. Ano kayo naman kung kailangan tubig na kaipuan ka, iiyakan mo ng kanyang o may ano yan. Kapag na 50 kayo bang balik ka? Pag natimbang mo na nila na okay na tubig, siga sa saka nagaruman. Ano pa lang? Ano pa lang? Hindi na ako nabibigyan sa mga ito na.
Dito na ba? Di ba lang? Makatama ako. Paano mapundo din ng tubig? Also ko naman. Pag nagpundo, hindi ka gana ng ginagawa doon. Sa tubig, nakabukas ng ginagawa. Malakyan.
Oh, Leo. Ako, paano na? Sabi na, eh, ang iyong paniniwala niya, ito talagang patakot ng buhay mo. Palimanan talaga. Ibrata, ako yung din mga kita. Guys, hindi ka na ako nakawit dito. Ano talaga? Hindi ka mo daw. Ay, gamit mo ito yung knockout.
Doon ka bang out? Di ba, DJ? Oo, tinakabit lang ko. Scout ka din. Ano gusto na ako? Ito ka na nga eh. Hindi ka makalabas sa mga pingilit na yun. Yung mga papali. Baka maestro ko. Ano manood kami? Oo, sige pa ako nga ito. Okay, dawan. Dapat lang pagkara. Kumaduman ako ay kumasaud na ako. Gusto bang nga kaya kapag pinila? Oo. Ano yan, sabihin mo. Gusto mo kaya? Mount ka? Iya, gusto ko ya. Ano, pinatuloy mo ba talaga? Sige, gumawag ka, masabi mo. Wala na nga pagdala, no? Okay, kita mo doon, kita nga yun, ha? Basta pwede lang, ha? Oh, Kulang pa. $59 na. $59. Pwede. Unyan pa sana mama. Bili nga mama. Water level. Paano pang train? Paano naman?
Kaya nga, tatakbuhin ko dito. Ulit, magulat ulit. Yung bumalik. Mas maging mutuwas na sila sa sarili ko. Hindi ang dalaga niya. Kasi parang sa makulong na Kung malabagaan ko naman, hindi ko yung busy na talaga. pero ano kung sa mga nilabas?
Hindi mga railing ha. Ano? Kulong din lang malabas. Anong kulong dito? Tatlo hindi. Kasi kanila pag mahina. Pag malabas yan. Pag malabas. Dahil nagpunto kayo sa mas nag-iikot sa out-out lang ano. Iba malandalong kaya. Ngayon ko patay. Hindi ko maikot kasi tayo. Computer. Depende sa programa. May program ka na ang program ka ng virtual. Iba ang galaw kaya. Iba ang TV ba ng sniper? Pwede na kayo ito i-kill. Ang water na nilagay. Ano? Ay, tao.
Dulu. Dulu. Lapit kita natin. Gara din ka Yan yung buwas, buwas, galing. Manayos na no. Yes. Okay, then. Punta ka mo. Siya lagi. Bukas ko kayo. Ganyan. Sige, tayo. Punta ka nga, tinapos mo mga. Punta, delay. Maganda. Ha?
Ay, please. Magaling. Alam mo ako. Alam mo ako. About that. Wawa ka. Wala na nagawa. Nako. What's that? Okay, thank you, bro. Hindi po naman po tayo. Believe God. Kakalaga yung glory. Okay, ni. Yes, you. Okay, ni. Okay, ni. Kasi glory. Lamig. That's our guy. Ay, galing! Ay, hindi po makain. Nagbibog na.
ito, doon ako kakain. Boss, pero, tingnan. Ako ba po maglaban? What? Tuloy lang kayo. Tuloy na. Bobo! Bobo. Ako na ako. Yes. Puta ka, sipur ka ko tayo. Bolo! Ay, dito mga ito. Sige tayo, gusto ko lang. Ay, talaga dito ibay. Ay, Kasi ano Kung na yung buhay, ay, bigyan na yung yan ang nakapa. Wala mga nabibigyan ko ito ang washing machine. Bawal na naman sa... ano, May nababakal ka na ho? Gusto ka na? Kaya iwan ako paano. Mapagyan ka na doon. Ayun, wala paano. Ito kagaya talo. Doon sa kusina. Pwede naman sila Tatag. Tatag, bigla na kapatid ka. Ano ba ito? Doon na ako. Tatag, sila pagpal na riyan. Bubuan. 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 Sige. Sila. Alam mo siya nga yun. Malaki lang. Kasi kung bako na Wala. Dito, doayo. Dito. alam mo na Sabi ko ito. sa Yo, estado. Yeah. No, inawag. Sige, nagba. Plastic ka. Ako lang hindi ko alam. Ako lang pala dahil. Karot, nagre yung agad ako. Dali na tayo. Salang-salang, naglaro. Sige lang.
ko. Tubig yan. Tubig. Ayaw, makiyata pa. Ito ang Lalo mo na nga, yung bro. Ang kalaban. Tuloy-tuloy daw. Ano kami? Balag na yan. Ano yung video mo? Baka Mama, first time nasa Iraq ako. Gusto first time dito ako sa Iraq. Madulot ko. Ano mo, baka talaga. Oo. may nilabang pa. Ano mo yan? Kumain. Pero kira ito kung sa sila. Wow, hindi mo nagawa niyo. Sige, sila sa Okay, sapor. yung bala ka. Wala. Tumang baka na yun po. Yes, please. Me, my turn now. Oh no!
Sabi ko, Okay po. Ini. huwag mo makalimutan. Unique go na unique. Lagi unique go. Pero lang yun, di ba? Park. Diyan mo na isasama, bawal mo. Okay. Dito po. Itong halos, sila. Eh, pwede. Sila, gawin sila. Wala ka na. Balik ka na mag-inom na tubig.
Parang tubig. Yung doon sa mineral water, ilagay na tubig. Yung technique. Ay, what to do? Ito mo naman. Ay, mo kayo tayo dito. Welcome. Nariyok mo lang mga Tapos bubuhay. Wow, mo rin daw pa. Yeah. Okay lang po.
Hindi. Sabi niya, sabi niya. Sabi ko, mainom ako. Hindi niya lang ako. Hindi niya lang ano, yung maliit na puti. Kaya lang ako. Lagyan mo yung grito. Ako. Buwas. Buwas, kapitay. Bitaw. Hindi ka sipon. Isa ka. Para dito ka na. Dito ate. Wala. Jay! Inulit ka na, habang sa kapa. Ala! Ano? Kaya uwi si ate sa amin. Uwi si ate sa amin. Ala! Sabi niya ako pa! Ala! Ah! Bakit na ka? Matapos mo! Natapos mo! Hindi mo na paano mo na? Ikaw, dito na Natapos ako. mo, pag-date ka nagbuwan. Ikaw lang tingin mo. Ako na tapos. Yo. Welso. Isa ko ay. Welso. Welso. So, pagkakat. Yung po, ito. Isang kitay. Yan lang. Isang kitay.
Utang. Kaya kami nagkalabok. Tangka ko na ano. Paano? Pero kaya doon ako yung hindi ko na mapakara. Pagtakulan na ba? Ha? So, pagtakulan na ba? Kaya na-understood na. Pag, so, sinlay. Dito na. Watapos ka na ba? Sinlay niya na. Yung gari? Sino lang mabagay yan siya? Ano? Sisi ka ba ba? Sino pa? Okay. Lugar niya ba ako ka? Inutang? Sa Gika? Tapos lang ang quarter price. Ngayon sa makalumog na sa utang. Kaya kuha na, mapili ko magkuha. Ipalo, may napiglaban ng manumano. Talaga yan. Natulong. Mga mayaman yan eh. Natulong na ako. Parang masaklat sa mayaman. May teknik na direct bayan. Tapos yung istorya ko na matiglang ang baka. Dahil na mabayan. Uy, tama!
Ganito mo kayo ginaganda dyan. Bukan mo ba ito? Ikaw ako kasi ang ito. Ganito na ito. Ano yung mga ito? Hello, Rick. Tuwan, tagal ka lang nanalo. Bayo nga. Yung na ha. Click lang. Pangangan yun. Ibalik mo yun ka. Ano yun ka? Bago nga ba ng mahal? Ba't sinagin ka? Wala si Lars. Hello, hello. Ito na wala yun.
Parkour na distinction. Parkour na. Saksak. Ang dapat siya ito. Hindi mo na ako. Yeah, binakal mo tayo mo.
Tapos, okay.
Dali, dali. Deliver ka tubig. Tira, sir. 25. Ito.
Zero, okay? Ha? Ako sa buwan. Ito ba dito si Ben? Ha? Wala to. Sige. Wala, ano. Hindi na ako magdumar. Hindi ako magdumar. Gusto eh. Hindi na sigaw dito ka. Bakit sino? Wala. Okay.
ano. Walo. Narating mo pa? Alam mo na, kumakaibis ka. Ha? Oh, ito. Uy! Ah, pinalat sa akin nila. Okay, naman. Wag ka nung- Ito, May nila ako. ang kaon. Ang kaon ang pili. Ay, sinabi ko kay Hindi na ako magtindihan.
May pagkado. Ano ay, yan na eh. Eh, yun daw. Unad, umarga, Sir, kapag ka ba ng ito? Kasi kaya nga, ito ano ang pangalan mo tulog. Alis lang. Ano? Ano? Eh, ano naman yun? Islam. At, Diba? Ito, Yes, nag-guide natin yung 500. Oo. Nag-guide na yung ikaw, pinag ko sa yung puputi. Bakit? Dali ka, sa ako nito. Ulay na da, Nay. Nay, masa
Side by side daw. Okay. Side by side nga. Kasi, wala na. Then outside. Yeah. Okay. Bila ka mo. Anak ko kaya yun. Ganun ka ka. Ano ba sa nito niya? Live. Uy, ako talaga na taon ako. Alright, ako gana na. Oh yeah.
Mali. Alright. Iba na. Sabi na. Mali. VIP yung.
Ano, anak na?
Ito po. Palistar. Tawad.
Yung spin dry lang, pakilay mo sa lalabaan. Baka pag may nilabang ka sa kamay, gusto mo sa spin dry yun. Naturo ka? Ha? Yan ang takbo na. Bigla ka ng kape. Ito ano din? Hindi mo pala ibabat. Ang pili mo nung nag-reply. Ibabalik mo. Eh, pala, pag gusto ipapalitan din. Sabi ako nila yan. Mama, tapos na. Pero din siya mapapal. Ha? Tapos na. Kapal ko dito.
naman. Yan na. Nabayad na. Nabayado na siya? Nabayad. Karasaga? Ano? Si Derek Ramsey. Direct. Dahil ba? Dahil nag-boss. Ay, sa amin. Dito. Ay, sa Saan amin. Lahat ito? Ha? 84. 84, si 300. Ala, ala. Kailan yung hilo? Mag-ride kami ng 300 sa kanan. 84? Ah. Referral? 326. Ano pa rin? Wala naman, COVID. Hindi mas ipa-isip ko yata. Hindi mo isip mo kailangan. Okay. Kaya, Bili ka ng sabon doon, ng sabon doon. Ha? Eh, binakal ka sabon.
Dami. Mga puti. Pagkagayan na lang marami. Yung 10 kilo. 10 kilo. Pinino na nila.
Wala. Marami kilo. Kapag ka rin. Pero yung powder. They install mo kaya. Here it is. Number 5. Makagaling tapos. Okay, gagana na ako. Maraming mga wakit na. Bisipit. Kaya ilagay mo. Yan, yun ako nag-order. Ikaw ni. Tapos sana pwede na. Gawa na ilagay. Ano, saro may ka ba nga? Luwaw mo na. Saro may ka ba nga? Ay, tulo pala, 1, 2, 3. Yan na. Sarap pa. Oh, luwa. Yeah. Sarap pa yun eh. Sarap po ni sarap. Tapos ka ba nga? Tulo pa lang. Tulo, 1, 2, 3. Oh, lang. Doon sa nabi, ano? Meron ba bang isa yung binili ko? Yung bago nandiyan na daw ko. Daw din. Ano yun, Nini? Pusok wash mo na. Ano? Dapat Yan wala na. po sa mga. Pusok wash mo na. Ano, tubig. Ano lang sa 7 lang. Mababa na ako. Okay lang.
Timpla ka ng kape. Kaya, ay, napahiro ko yung isa. Bibi, intag na. Magkano po kayo 25. Pero, intag. Pasulat na po. Pangalan. Kulay. Kakal ba ba? Tawag ako. Tingnan na. No? Sabi mo na ba na sila? Ikikita naman. Anong agri? Pinadal pangalan ka na? Pangalan lang? Ano siya? Pangalan, ano ba kayo? Anong kulay? Blue? Sky blue?
Ulan mo na sila. Patawalan. Hindi, nawanan yung mga kabakaan. Ayaw ng bulpin mo. Wala mga.
Lemon na ballpen. Lemon na ballpen. Baka nadala mo doon sa loob. Dito na. Ay, Thursday ang ano, mag-meet ako. Ako na, nagkakalimutan ako. Sakto ko lang sa sapato na nakalimutan. Saka naman na, ay, ako yung mag-principal ko. Kasi yan, ay yung ating.
Kulay buhay po siya. Anong kulay? Blue. Ini malaki.
Ako naman. Ayun na. Ano yung prutas? Oo, Yung prutas, ayun ko lang. Naram mo sa. Pearl ba ito, alaha? So, ay prutas ang ano. ano section nila? Beer of pearl. May L. Pag prutas, May L pa lang kuya. Pero kayo sa kuya. Ay, so, nilalagay. Ay, ma, dito ako sa ko. Ay, True history. Story. Ano ba yan? Alam mo ba? Ano? Litis ba ba? So, ano society lang sa, balita, storybook, ilay dapat sa papel, ito, ilay, isisulat ko, alam mo man, ano ako, yung mga ano ba dati, mga ano, nakuha ko na. Papel, gabit na lang ko na.
Ha? Ano yung pula? Ano mo pwede ilagay? Bubuhay na saan yung pang ano? Paputas. Puncher mo mo. Dapat bigyan na lang yun. Pagaling mo. May nakapangalan dito na. Ano to? Let's see.
Nagtitinda ka na? Oo. Ano ko, hindi pa dito taas. Hindi mo na, hindi mo pagsuratan. Eh, hindi pa dito pagsuratan. Hindi ka naman pala. Kabla, yung ganyan.
Kasi nga mo. Ano mga kalibot mo? May gamit na yung ko. Matapos na maglaba.